Iba kami kini commander ko. Nga mahalakati duwa sa loob nga bagas tapos durdura aramidom nga aramidom nga pagpag. Mabalin na diyan. Mangtag nga tamayan, Trice. Nakasungsungit. Ay namadanagang ka ibagam nga imbagak. Apang kadjay. Namadi na kayo nga mangtag. Bugbugan na ano Andres ko na. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Matagal na akong may tama sa utak. Bakit na ano nakakatawa sa sinabi ko? Wala, naalala ko may tililing ka pala. Dati na. Proud naman ako eh. Sa kalam ng asawa ko. Kaya nga love na love ako nun eh. Yung pagkatalilang ko, pagkabaliw ko, pagkamuriot ko, isa lang din yun. Ibig sabihin nun, baliw. Ibang klase ka talaga, Andres. Kilala ko din yun. Taga ibang barangay yun. Yung dumaan, yung nakasakay sa kwan. Traktor. Ay, amin lang nun, ma'am. Siyempre, lagi dumadaan dito sa kalsada eh. Ay, naku. Alam ko na, may tililing ka kasi kaya lahat ng dumadaan kilala mo. Siyempre, laging dumadaan dito. Alam nga, hindi ko kilala. Ako lang hindi kilala, pero sila kilala ko lahat. Kita man. Oo. Kilala ko nga din yung tatay mo eh. Sino? Nakalimutan ko lang eh. Eh di hindi mo kilala. Hindi, may kamukha ka eh. Sino naman? Yung yung may-ari ng doon, swimming pool. Agustin ang apelyido nun eh. Oh. Tapos, ano naman kung Agustin? Eh, baka tatay mo yon. Hindi. Ay, hindi. Sa iba yun. Kala ko sa inyo yun eh. Adupay ti tumbay nga tubay to. Masamang damo to. Susika, pilpil ti lulukwem. Narigat lulukwem ti tao nga na ulimay. Apay mat? Delikado ka no kan No, sika ngamin ti nang sabugan na di kinatirong na. Ay, madi ka mapakawan no kas jay. Uray din na ti pagdulinam. Sa puling ka. No kas di nga napaungit na. Awan ti bari-bari apo. Bari-bari Brian. Sige. Ay? O siya, napahaba na yung usapan natin. Pupunta pa akong tindahan, mangutang pa ako ng 3 sardinas eh. Yan. Baka may pera ka din dyan. Wala na, binigay ko na lahat kay Dimse. Wala, tinesting lang kita. Gagayahin ko lang sana si Dimsi, pero hindi ko gagawin yon. Ano ako, tanga? Papading ka, hindi nga Oh, ayos ya. Sumisexy ka ngayon ha, parang pinahirapan ka rin ba? Kaso hindi Ay, eh. nagpapaseksi ako kay Baknon. Kagiti yung mutangan. Nagadula, kiti sasaon na ato eh. Padadala nga talaga ni Dimsi Damot-mot talag na. Kaya kung mahal mo yung buhay mo, umayos ka. Kasak namin, uray dapat mangyari kanya, kaya mapanawak. So okay lang. Haan mo't nga kasta Kinukasta-kasta anak, idugsol ko talaga yung bubit mga tao. Madi ka mo't unay seryoso. Alisto ka nga lumakay. Kasi mila papanan na mamin nga tao. Nakakita mo iti ko paubeng. Daya, dati pa atras siya. Ti edad na. Puro pa nga tumita. Bagay, sika nga ngamin. Lakay ka nga paurong, so kasta ka. So nga rod boy, nga dumaw dawa takti pasensya kanya mon. Tamok nga nagbasolak kanya. Sika mo danto tatarabakok nga edad kanyam. Dito ti pambawi kon. Ta agkwatan, amanos tan. Amanos, quits. Oh, baka madi nga madam naintindihan na di amanos quits saja, quits. Kasi ganon, ikit sa mga di basol mo. Sa ate garodan, aji pagtarabak wanta, aji kinita dadakdak walay kanyamon. May kanyak. Sigurado ka? Del, Sigurado ka? 50-50. 50-50. 60-40. Tama kabawi ka basol mo, tanong lumag-anrik na kanyamon. 50-50 boy. 60-40 nga ro tada basol mo. Sir-sirte Pineapple.
Darak mata. Ha? Nagdurbapak tumabi. Sana yan. Ha? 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 Mating? Hoy. Papanam, bibiro ka na kanam, kani kunyang. Wow, di ka naman pa Andres. Ang panggatang ko ti kanang bibig. O, tata. Diba, imbagam, sagot mo ti kanang ti bibig. Ti dumautak ti panggatang ko ti kanang ti bibig kanyam. Uy, kasano nga ito dimsay? Akong pa mo kwartak. Apa na ko magumatang ti kwa. Ay, gumatang, umutang ti talong nga sardinas. Kasi nga yata, ang kanang ti bibig sa manukain. Mustel daga dyan ha, di mustel to balang na ibing cool down. Apa nga may raman pa yung maustal ni Bingrudo, mate. Agdi amanok ka na bibi, ti maustal lang. Awang kananda, apay suna pa ay. Kape ka na Andres, common sense. Ang kurmitang ko di bibig, di mustel dan, di mustel man na ibing cool down. Di ang may tulong mo. Apay, di, kuwata mo, siya kanyak ti 60, kanyam ti 40. Tata nagbaliktad. Sa baliktad. Dabasol mo. Apay, porque dabasol na kas jay. Amo kaya. Kat ko, sige ka raw. O, pili ka. 50-50 tabiyag mo, no? 60-40 tikitaan. 60-40. Dila dyan, boy. Partak ka magam katungtong. Yamat to. Kung na mata, tungtungan day ta. Idimsi nga main, makatawid nga gikaro kanyak. Gamit, ikan nagtitrabaho, 60-40 pa tibi nga yan. Goods. Apay, nagadol. Apay, nagsuwapang kan. Kasi mga sa pa nga jay. O kung saan nagreklamo ak, di dakil danyos yaw. Pakwenta ka amin ah. Napo. Nagriga mo kariri ating animalin. Hindi ko nam. Awan, nagrigat ka nga ako. Pakiusapan. 50-50 lang aro doon. Naiyapan pa. 60-40. Buy. Tawid kan sa. Hindi. Ang sabi ko, boy, totoo ba yun, boy? May narinig akong balita, boy eh. Si Franz. Ay, si Kagawad. Kinampihan niya si Andres nun eh. Kahit si Andres yung mali, binato yung cellphone ko dun sa taas eh. Tapos, natatakot siya kay Andres. Pupuntahan niya daw yung misis niya. May nalaman ako kay Andres eh. Babae daw ni Kagawad yung asawa ni Franz. Pasyo dyan. O kasi sa ba manamo kita, kismoso ka, lumalak ka. Kani Andres tinagibaga. Mati ka may kimay sa mo la jay. Rapas ngiwat na jay. Di mo no, umno bagbaga na jay. Ay manin sa nga ribo nga baga na jay. 1,001 ti mali. Okay sa banan, nakatarakang kalati manok kada bibi, damo pa common sense mo. Sintensyahan ka saan. Ana, damay tib mo na awan. Tatipag siyang sagdi bibig sa kamanok. Mas asya ako. Damo na kayong konsensya miya, no tao awan, no animal sadda. Nalaing nga talaga. Yung kapan di balay. Iba kami kini kwa, commander ko. Nga mahalakati kwa, duwa sa loob, nga bagas, tapos durdura, aramidong nga kwa, aramidong nga pagpag. Mabali na dyan. Mangtag nga tamayan, Andres. Nakasungsungit. Ay namadanagang ka, ibagam nga yung bagak, apang kajay. Namadi na kayo nga mangtag. Bugbugan na ano ng Andres ko na. Hey, hey! Yung baka kayo baka siya may bugbugin na. Mamati ka saan? Namakukal ni pagkamaw. Sumumbat ka pa lang, mamati ka saan? Gay, mamati ako. Thanks. Engkan. Bagam kanya na. Baga ni Andres, nila kay mo, mangalak ka na dituwa nga sa loob. Marami daw nga pagpag. Dua sala pa. Ramitik to aja yun. Gaya na panagawin. Sa bala to yun. Pag-ibagam kinabagat ka, namating patawat, timpag. Woy! Ang mami na yung bagam, ibagak! Tamakita man tayo pinakalastog mo. Isti sa banad yung nga bintong. Sa nga pulo lang tikunana. Kanya may saribaw. Kaya nga, naldo ka magkadkadwa jay. O mano nga tawinin kwenta ay madila nga ribot eh may baga na kanya kadi nga kwan. Kalukwanin. Sabagay ah. Madag pa iso aja ah. Waday. Aramid ka pag istoryaan naglilig ka tikas ta. Ito di ebidensya yaw, da pruweba yaw. Awan. No, magayam. Siguro ni Andres, sada ko na, ebidensya na. Baga nagor dati no awan ebidensya na. Siya nga may dyan pati, jak kita. Dayak. Talaga nga nagtinuka nga tao ya boy. Mabaling kagasawan. Kasi tibaw mo, di ka. Mumati ko ah.
Noda lang eh. Tirigat at dasawa na, ibaw na kagasawa. Muro yun. Noda lang timasawa kay, bakit hindi? May babibigay ka ba? Sakto talaga ka. Pag sa pulam, nagbisahit tama mo. Ikaw lang habulin ng babae dito eh. Ikaw lang tumatanggi. E di ikaw magbigay. Mum na labo matada gaday. Ikas jay ah. Sa bagay. Paisaw. Taka man latan. Babae man tayo, bagbagamon. Di kong tungan ta. Usapan is usapan. Usapan is usapan. Pwede namang ibahin ang usapan. 50-50 pa rin yung buhay ko. Kahit may iba. Mabigat. Ito na lang.